January 26, 2017. Doon nagsimula ang lahat. Dito na ako ngayon sa FC Mo and dahil sobrang mahal ng mga food dito, ngayon bumagsak ulit ako sa McDonald's kasi ito yung pinaka-cheapest na food dito and wala akong choice kasi gutom na talaga ako.
Hello? Thinking how this one should be done. Gusto mo experience yung Hong Kong, pumunta kung saan pumupunta yung mga local kasi doon mo makikita like pumasok ka ng isang restaurant, lahat Hong Kongers, lahat pumasok ka ng isang lahat makikita mo puro yun yung mga tao doon sila kumakain, hindi ka tulad pumunta ng isang tourist spot na restaurant, lahat makikita mo doon foreigner, famous area. So yun lang advice ko kung pumunta kayo sa Hong Kong, you should try yung local restaurant, yun yung pinaka the best. So yun lang, and thank you very much sa pagsunod sa pagpapanood ng video ko, and thank you very much kasi, and last, gusto ko lang mag-thank you kay Manuel Mendoza JR sa buong, kasi tinulungan mo ako sa pag-stay ko dito sa Hong Kong. Like, na-enjoy ko yung travel ko dahil sa'yo. Like, thank you very much bro, thank you very much. Like, thank you very much sa pag-treat sa akin ng mga food, sa mga buffet na restaurant. Yeah, sobrang mamahal ng mga yon. Sa pagdala sa akin sa Lam Kwai Pong, isa yun sa pinaka di ko makalimutan na gabi. Thank you very much, JR. And yeah, gusto ko na mag-end sa vlog ko na to. Thank you very much sa lahat. Good night, goodbye, and see you on 2018.